Yan, may lamas na magic sarap. Ito lang po. So, ito yung chief cook natin, si Jameson Doma. Betul, sa kaning isda bro. Yan. Ito, preton sa ito bro. But, yan. Trip tayo ngayon, pre. So, magpupunod trip kami ngayon. Yung kasama namin isa, nandun sa labas. Yung nandun sa labas muna. So, food trip muna ang labas natin ngayon. Yung kanin natin, luto na rin. Yun. Yun nga. Preparado. Pinereto. Yun. Sabi ko bang ano na, crispy na. Nararamdaman ko ng crispy ngayon. Chip ko po. Stilan niya. Kayo ng pamit playboard bear. Time check, alas 12. So, wala ka lang kasi niyo. Paano yung butang ng yasin eh? Hindi mo sinila. So, yun nga, niluluto na yung pinereto para makrispy yung isda. Tsaka susunod naman yung pasayan. Shrimp. Yung chip cook natin, lumabas muna yung chip cook natin. So yung kasama natin isa nandun sa sa kabila. So siya kasi yung naghuli kaya dito na niluto sa bahay. So yun nga mga choy, food trip muna tayo ngayon. Isa oras bro? alas 12 na. Alas 12. 12:53 na. 12:53 na ng madaling araw, men. Bilar na bilar tayo ngayon, men. Yun, tignan nyo yung paligid. Yun. Gabi na dito, men. Yun nga. Dadalan tayo update. Yun nga guys, papakita ko sa inyo kung sino yung nanghuli ng pasayan at saka yung tilapia. Yun, at saka yung isda. Naglalaro ng email yung puting ini. Shout out, Bas. Shout out to the people abusing me. Oh. So, di ba nakita niyo si Once Punch Mans. Siya ang nanghuli ng pasayan. On the spot lang to na pagka-food trip, man. Hindi to hindi wala, di ba din may preparado, Bas? Yeah. On the spot. Exactly ng anong oras na, Bas? Time check 10:58. 12:58 AM. Malapit na mag-alauna. 2 minutes na lang. Alauna na. So, babalikan natin yung niluto ni Jameson, yung chip cook natin. So, let's go. Yun nga guys, tapos na naluto yung isda. Susunod na lang yung pasayan. Chip cook. Sheesh. Sige nga mga chuy. Susunod na natin yung preparado na tayo sa pasayan daw. Yun. Jeez. Chill like a belen. Malapit na. Yo. Chill lang. So, malapit na maluto guys. So, hintayin na lang tayo. Hintay lang tayo ng mga ilang minuto. Saka, mukbang na tayo. So, malutong. Tikman lang natin. Grabe, chip cook Jameson. Lupit chip cook Jameson. Ay, makapirita na. Grabe, chip cook Jameson. Malutong yung isda natin. Tapos na rin, men. Yun.
So, kamerang tuloy diri asa kuan. Kaya. Bro, na bro. Naon. Sayang. Ayun. Daog. Tapos kaya yun. Do. Do. Uy, Pagkamot. hindi pa parang kasayang kasi makaw ng mga ero. Ah. Naliring. Nagbuhay magiring. Ah. Saan sabit ka? Kulang naglaman. Mukbang. Taon. Mukbang. Pwede naman pang sauce bro. Ya ulo ng pasayan. Ang gahi ya. Ano bang international no? International ba? Shit ko pa tirada ba? Ilom na kayo na, kinangao naman. Ilang pinadaanan. So, Masasayo na tugma.